Hello, everyone. Welcome back to the Superlunary podcast with your host, Inigo Diago. And I'm with my good friends, my TikTokers, my good friends since grade one, Aya, Hello. Abby, Hello! Christina, Hello. and Jabez. Hi. So, yeah, it's been a while. It's been how many months since we created the last episode of our Superlunary podcast. So, I just want to say, kamusta naman guys? Ano naman masasabi nyo? We're back. Dead ass. Pagod We na. back dead. Grabe, Dead we ass. back. We back. I'm still alive, but I'm barely We breathing. back but we dead. Like, ba't tayo tumigil? Ah, It's magkakapasok the pa rin? ACADS for me. Feeling ko di ako Yeah. nakasama sa kahit na ano. Yun nga eh. Talaga ba? First time mo nga to. Ako yung parating tulog. Lagi ang tulog. Pag nagpaplano tayo ng scheduling ng podcast, tulog. And then pagka Hindi next day, live, ano oh. sasabihin? Ano nangyari? Oh, what? Kinabukasan siya magchat-chat. Like, guys, natuloy. It's the shade for me. Direct shade. So, para nag-start kami ulit nung podcast because mainly one of the reasons are yung TikTok namin na nag-viral, na nag-pop, na kaming lima talaga magkasama dun, which we did not expect. Sino po mag-expect na lang? Ano ba yung backstory nun, Abs? Ano ba yung backstory? Ikaw kasi Okay. nagsimula nun lahat eh. So, it was just a typical morning. Ay, hindi morning yon pero Morning? hindi morning Gabi, pa lang. gabi yun, niyayaya gabi. ko na kayo mag-TikTok. Di ba Okay, morning yeah, pa tama lang yun. niyayaya ko na kayo mag-TikTok. Tapos di niya ako sinasamahan, ganyan. Tapos nung night na, bago tayo umuwi, sabi ko, TikTok tayo. Di ba nag-photoshoot tayo nun? Tapos, ayun na, tapos nag-TikTok. Tapos meron akong prepared. Wow, prepared yarn. Wow, prepared. Meron Prepared akong pala. prepared na content para sa mga TikTok with friends. Tapos, ayun, yung napili naming i-TikTok, yung may ganon, yung marupok, keme-keme. And then, tapos, yung story nun kasi, hindi talaga namin yun ipopost kasi parang fail siya, epic fail, ganon. Kaso naisip namin, parang sayang naman yung effort namin di ipopost. So, ayun, pinost namin. Tapos, wala, like, super trip-trip lang talaga natin yun, di ba? Yeah, parang hindi nga scripted yun eh. Wala Oo. talaga, wala tayong in-expect. Parang ginawa lang natin for fun. Halata naman sa tawa natin, di ba? Oo nga, halatang halata. Pero yung tawa talaga ni Christine, yung ang dami nagko-comment about like, yung tawa ni ate girl. Kamukha mo daw si J-Best kasi Magkamukha nung daw isang tayo. part nung sa edit, Kamukha niya si Jay. Like, magkamukha silang dalawa. hindi na ako umabot dyan sa part na yan sa mga comments. Hindi kasi ako Angas nga kasi nung TikTok natin kasi yung edit, wala tayong in-edit. Yung parang yung sound and then yung video, parang bumagay bigla. Especially yung parang biglang nagbabalikan-balikan kay J-Bas at saka kay Transition. Tina Oo is nga eh. sumakto sa song. Parang, it was made for It's that. destiny. Destiny, parang, ano eh. Made for Parang us out yung of the music. Sky, hulog ng langit. Para sa atin daw yung kante. Matik, oo nga. And then, bigla na lang, nung same night, bigla na nag 100k. And yung pa lang mismo, parang ang grabe na. True. Overnight ata naka 200, mga 100k. Tapos, 100k. Over the Pero weekends. yung over the weekend, yun Yeah. talaga. Yun yung naging parang, top video dun sa audio. over the week. Ay, sino ba mag-expect? Ako nga, hindi ko in-expect na abot tayo ng, hindi natin malalagpas yung 300,000 likes. Akala ko parang, okay, parang 100,000. Ay, di. Parang, 100,000, okay na yun. Parang, dun na talaga hanggang matatapos na to. Kasi nung Sunday, tinignan ko yung phone ko. Chinek ko, uy, parang bumabagal na. And then bumalik ako, like, after class. And then bumalik ako. Alam, dami, 99 plus. Hindi tumitigil. Every refresh ko, andun may bagong followers, may bagong likes, may bagong comments. Super unexpected talaga. And sino ba expect na sa TikTok tayo, di ba? Ako nga hindi ko iniisip na gagawa akong TikTok dati. Tsaka knowing, di ba, na yung followers mo ata nun, parang friends lang. Tapos biglang boom. We didn't see that coming. Wala ka dito akong pinopost. Nga Tatlo lang pala, yung video first niya post natin yun.
Wala akong pinapost. Yung pinost lang natin. Yung pinost ko lang is yung ginawa mo, Abs. Kasi pa, binarrow ko yung phone mo nun. Kasi sabi ko, maganda siya for TikTok. Tapos sabi ko, can I use your TikTok account? Tapos doon tayo nag-post. And natatawa ko sa isang comment dun na kayo pala yung maingay sa kabilang kanto. Oo nga. Totoo ba yun? Seryoso ba yun? Kapitbahay mo siya? Joking lang. Oo, kapitbahay niya. That's Di ko weird. nga nakita yung comment na yan eh. Baka trip-trip niya lang. Unless kakilala mo, Nigs. Rinig ba yung unless- tawa ni Christina from all Ay, to oo. Yung tawa talaga ni Christina yung ang funny kaya kasi parang paulit-ulitin. And then yung genuine reaction natin ang grabe. And tingnan mo si Aya, hindi mo na makikita sa likod kasi sa She's kakatawa. dead. Nasa likod na siya, Ben. Nakari na siya nakahiga na siya. She was dead. Yung sa iba, kung hindi alam, yung si Aya yung sa left side ko, bigla na lang tumago. Wala na, nag-disappear na out of existence sa kakatawa. Wala na siya sa camera. Pero nakailang take tayo nun eh, no? Lahat ng take natin, tawan-tawa tayo. Like, hindi natin alam kung ano yung... Actually, puro drafts yun lahat. Oo nga, parang walang matino talaga dun. Walang matino. Tayo matinudot. Wala. O nga no. Rap talaga silang lahat. Kasi tawa Lahat tayo ng drafts tawa, eh. kada video. Sabi ko, ba't parang hindi tayo maayos mag-video? Wait lang. Isa pa. Oo nga. Kaso nag-give up na tayo nun. And then napapansin natin na bigla na lang ako lagi. Every time. Felt Kahit ako mismo na na ako na Which laging is, ako. Yung Hindi marupok ba pa nga. true? Yun talaga yung Hindi sampal ba sa true? mukha ko sa akin eh. Yun talaga yung mismong sampal sa mukha ko. Out of the rest. Na personal nga. Na personal Pinapersonal naman. ka Parang ata kilala ng yata cellphone ako mo ni eh. TikTok eh. Parang ano yata eh. It May knows. problema It knows yata kasi. ng TikTok sa akin. Kasi gamit natin yung phone mo. Feeling ko may FBI. Yung Alam NBI ko ano nakatingin sa yan. phone. Sa DM. Binabantayan yung mga chats ko. We don't know. The government is suspicious. And di ba, Abs, para pinag-usapan ba natin na what if aabot to sa Facebook? Bigla na lang ma-repost. Oh no. Tapos biglang, Pag umabot sa Facebook, few days later, tada! bigla, yung una, ano pa lang, parang random meme page. Hmm. Nakakala ko parang, okay, doon lang, meme page. Biglang nag-post yung main TikTok page ng TikTok. verified. Grabe yun. Tapos tayo yung pinakauna doon sa video na yun, di ba? Titignan mo lang yung comments. And then, yung sinasabi na iba, yung una talaga. And tayo parang yung pinakauna nun sa collection of videos nun. Parang feeling ko we're destined for success. May manifest. Yes, no, Wala. that's not char. Period yan. That's period. Period yan, that's manifesting. Yes. And ngayon parang iniisip ko, 22,000 followers. And parang, Girl, that's a lot. Grabe from, ilan yun? Like 5 Really? to 22,000. Diyos ko. bigla na lang in 2 Tingnan ko pa weeks. nga lang 4 followers lang pag nakakalaman ko. Oh yeah, 22.7K. Diba? Yay! 22.7 and 495.0k likes. Period. Grabe naman yun. And then, naka 3 million views. Grabe, 3.3. Napaka-iconic. Pag yung sound na yan, tayo naaalala. Oh, we're legendary. After nyan, talagang may mga nag-chat sa akin. Actually. Go, kwento. Hindi Spill! naman. Spill! James, spill the tea. Ano lang, parang, nung una, nung umaga, nag-chat sa akin yung kaklase ko. Na, kasi di ko siya, actually wala pang friend sa Facebook na kahit sinong blackmate ko ngayon eh. Sabi niya. Tapos nakita niya yung TikTok, tapos sinadya sa akin. Then, uy, ikaw to pre ah. Na, knowing na hindi naman niya kita, alam yung mukha ko, di na nakita, madalas. Like, pa niya nakita, pa niya nahalata. Tapos, may klase ako nung high school, bigla na lang nag-chat, uy, TikTok na kayo ah. Nasa TikTok ka na. Like that. Tapos, ayun, sa church red, ganyan. Ano lang, ang weird lang kasi hindi ko in-expect yan. Kasi, like, ano yan? Umaga, di ba? Umaga nung umaga na, nagulat na lang ako pag nagising ko. No? Nagkakagulo na kayo sa group chat. Eh. Like, Yeah. kasi di ba, nasa church pala ako noon. Kasi doon nga kami natulog. Tapos, afternoon ng umaga, pag-check ko, hello, 400 na. Like, nakakagulat lang, ganun. Di ba nung parang Saturday night nun, sabi namin ni Nigs, nasan sila Aya tsaka si James? Di pa nila nakikita.
Kaya parang Mm. hindi namin alam kung ano magiging reaction niyo. Kailan niyo nakita? Nakita ko nung umaga yun. Kaso nga lang, Saturday? Sabado, sakto, nasira yung phone ko. Oh my God. So, wala akong magawa. Sabi ko ganyan. Nakita ko na Kawawa siya. naman phone Kasi, sabi ko, di ko na alam yung nangyayari. Pero, alam kong, umano yung TikTok natin. Kasi, tinignan ko rin eh. Pero nasira yung phone ko. Sabi ko, nakakainis naman. Ba't nasira pa ngayon? Sabi ko ganyan. And then, nung pagka 1 million, tinatry ko kayong tawagan. Kasi, ako, nag-aabang na ako. Kasi nasa ano na yan. Nakita ko na sa views, 999.9. And tinatry ko kayong tawagan nun. Eh, di isang tao sumagot. Boy, kasi gabing-gabi na yon. What time? Ano yata yun eh? 10. You called? 10 or 9. Saturday? Tumawag ako sa GC. Sa Talaga ba? GC yun. So, wala nag-answer? Tumawag ako, wala nag-answer. And then, parang, nung yung mismong lagi ako nag-refresh para makakot ko yung 1.0. And gagi nung pagkakita ko ng 1.0 mil. Period. Parang ano eh. And then, wala, nasa bahay pa ako ng neighbor ko. Yung sa harap na bahay. And then, bigla akong patalon-talon na parang nawala na yung hiya ko na nag-celebrate. Gagi, 1 million. And parang sumisigaw na ako ng slight and then nandun pa yung parents yun. Nahiya ako konti. Pero hindi ko napapansin na nakakaya na yung ginagawa ko. Pero still, moment natin yun. Yeah. Remarkable moment. Ikaw ay, nakita ba kaagad ng cousins mo? Noong time nga nag viral na bigla or nag-start na mag-spread. Biglang yung cousin ko from Pampanga, which is sobrang layo sa Quezon City. Mm. Bigla niyang nakita na like nasa For You page na tayo. And then nagulat siya kasi like iba yung For You page niya, like nasa side siya ng anime TikTok, nasa side siya ng cute TikTok or something like food TikTok. Tapos biglang mapupunta sa For You page na tayo. Ang random lang. Tapos biglang parang dun nag-hit sa akin na parang OMG, like kahit yung ibang people from other cities na nakakakita. Tapos dun na parang oh my God, like what is this? Tapos may one time na pumunta ako sa kapitbahay ko. And then nag-catch up lang kami. Tapos sabi niya, Ate Aya, parang nakita kita sa TikTok. Tapos sabi ko, oh my God, what? Like, completely, like, ilang days, ilang weeks, ilang months na kaming hindi nag-uusap. Tapos biglang, yun yung bungad niya sa akin. Yung TikTok. And then, I'm like, oo. Tapos, ang weird lang. Ang weird. Ganun pala yung feeling ng biglang from out of nowhere, like from zero talaga. Tapos biglang suddenly, makikita ka ng ibang people. Like kahit sa classmates namin from high school, like nakikita na sa For You page, which is weird. Kasi without communication talaga. Tapos biglang nakikita na lang nila. Yun nga, yung grabe nga. Like, parang nasama tayo sa algorithm mismo ng TikTok. Algorithm, Like, yeah. pumunta talaga sa almost lahat ng FYP nila. Kahit mga cousins ko from Dumaguete. Oh. Biglang na-message sa akin, Nigs, ikaw ba to? Nasa FYP ko. And then, screenshot nila. And then parang, grabe, umabot pa dyan sa Dumaguete. Ibang island na yun. Ibang island na yun. And feeling ko nga yung iba pang mga nanood, like, scattered mismo. Kasi yung iba hindi ko na naiintindihan yung ibang lingwahe. Oo nga, I saw one. Parang, hindi ko alam, Latin or something. Hindi ko mag-get. Hindi niya rin naman tayo nagigis. Grabe ka naman, Latin. Hindi. Basta iba yung character niya. Tapos sabi niya, can you guys explain it to me? Tapos ako parang, how will we explain that? Kasi sabi niya parang, funny naman yan. Can someone please explain? Paano explain yun? Ang hirap i-explain actually. Yeah, eh. Unless kung hindi gets. Unless Kahit you're mga like Filipino din. Kasi di ba ganun yung humor natin.
yung pagiging hugot. Yeah, exactly. And then mga saway. Yung ganun. Ang surreal pa din ng feeling nun, yung span of few days na yun. Iniisip ko pa rin yun, parang, gosh, yung pressure na 22,000 followers at ang dami nag-enjoy sa gawa mo. Parang, kailangan mo pang gumawa ng more. Somewhat scary, pero exciting. Content creator. Yun na talaga yung mismong feeling ng content creator. Yeah, at kailangan itago mo na lahat ng mga nene pics mo. Yun nga eh. Facebook, Yun nga Twitter, ginawa ko Instagram. kaagad sa Facebook ko. Private ko. Ah, that's good. Kasi baka kinabukasan meme na. Kasi nagsa-start na yan eh, like stalking stage. Stalking stage na mismo. Not really being conceited, pero ginawa ko talaga yun. Like, just in case. Di mo alam. Di mo sure. Good to be Oo, cautious. malay mo, diba? Mm. Yung mga pictures ni Christina, it's out. Wala magdi-delete, guys. Wala magdi-delete. Sa sobrang dami, hindi na ako nagbababa. Si Tin talaga eh. Hindi ko tinatanggal. Sabi, like, hindi lang sa Facebook. Mas marami sa Facebook ng iba. All over the web. True. Yung mukha ni Christina all around the world. Yes. Eh. As much as you can, di mo siya makakayang tanggalin. Ay, sabi, kahit, meron yung Meron Facebook, akong album alam mo yung sa sa laptop Facebook, ko. yung pag-section niya nagkaroon ng Facebook. Mm. Oo. Ah. Yung mukha ko nandun. Yung, Maj- wala na nakakaalam ng password nun. Nagigets ba yung Yes. Yung majority ng photos, nakasama ka talaga photo man o ano. But every phone nandun si Tin. every phone. Hoy! It was about phone talaga. Kahit yung phone ko mismo, pag magkasama kami ni Tin, may tambak na naman ang mukha ni Tin sa gallery ko and then mag-scroll na naman ako sa Punong-puno ng niya, pictures Hindi lang niya. siya parang 5 selfies, umaabot ng 30 plus. Girl, seasonal. Seasonal photos. Requirement each phone. Nandyan mukha ni Tin. You're not True. Christina's friend pag walang picture dun sa phone. Hindi kayo niya. close. Where- Hindi kayo close kung ganun. Yeah. Mas maraming pictures sa gallery mo, mas close kayo. Lalo na pag iPhone cellphone mo, more than 100 yan. Ayan. Wala na, GG na. Pag May iPhone, kasama pang video yan. May kasama pang video yan mismo. pag iPhone yung phone mo, kanya yon. It's not yours. Wala It's na. hers. Pag nagkita kayo, ibigay mo na agad sa kanya. Wala lang kahit hindi iPhone meron eh. Kahit hindi Kalahati ng memory ng phone mo kay Christina. Yung Avail buong mo na. iCloud mo. itabi mo na doon. Sorry. Yung buong iCloud, kasi yung onti lang ng given free iCloud, di ba? Cashon niya yun. Yeah. Ano na yan ni Tin? And that's just for a day. Ito yung malala. Isa lang photo na lumalabas doon. Isang photo lang ako. Oh, yun niya. Isang photo, 3, 4, and then magde-debate pa, no? Uy, pangit na to. Based on true to life. Isang araw niyang pipiliin kung ano yun. Kung ano yung lalabas doon. May botohan pa yan. Magboto nga kayo kung ano magandang picture. Eh, pareho lang Oo nga, naman. legit. Seryoso. And most of the time, yung hindi natin pinipili, yung pinipili niya. Oo nga eh. Nagagalit pa yan. Pag di natin kasi nagustuhan yung gusto Hindi, niya. kasi kayo yung picture expert. The audacity, di ba? The audacity, DT. The Pero, audacity. boss yan si Tin. Pa-sponsor daw ng iPhone. Oh, yes. And Sponsor iCloud. daw kay Tin ng iPhone. Apple, please. Sana all. Tatawa si Tin sa mga commercials niyo kung gusto niyo. Mga teeth whitener Looking- brands. Sama niyo na si Tin. Looking for, yung left natin. Kanina, yun niya ikakwento ko earlier. So, nasa bayaw ng grandparents ko, di ba? And di ba, madami tayong pinaplan na doon tayo magsistay. Yung kanina parang na-discover ko yung isang spot lang. Kasi, yung lote ng grandparents ko, pahaba. And, sa middle, may grass patch. And then, walang roof. And, kanina parang feel ko, I wanna sit on grass na yun. And so, nag-sit on dun sa gitna. Look up sa sky. Oh, wait, ganda. Nakitang-kita ko yung sky, yung mga stars and all. my God. Parang na-imagine ko lang yung spot na yun. Kasi kasyang-kasya sa atin. Like, nakahiga din, nakamat. And then just, naka-off yung ilaw. And ang saya tingnan. So, we need to go there. So, is that what Mukhang kailangan na you're natin telling mag-ipon. to us? Yun yung plans. Nasa plans. Mapupunta kami dyan.
We'll see. We'll see through time. We'll never know, diba? Soon. We Soon. should. Soon. So, yung main question is, after all sa TikTok na nangyari, anong ganap sa atin nung disappearance natin for months? This is Ba't the tayo nag-disappear? question. Anyari? Per person, ano ba nangyari sa atin after Sa podcast. yung disappearance natin for a Yeah, while? yeah. I-start off po, Jepas. So, ayun. Feeling ko sa akin, ang ganap ko naging dahil ako yung huling nagkaroon ng klase. So, yun. So, mostly ginagawa ko lang is computer, nood lang. And kausap ko minsan, ganyan, pag nandun pa kayo. So, siguro, no, yun nga, dahil nga, yung iba sa atin may klase, yung iba, ako wala pa. Parang nahirapan sa time. Yung time talaga yung naging problema natin dun eh. Kasi nga, Yeah. yung iba may klase ng ganitong umaga. Mm-mm. Iba may klase. Schedule. Oo. Mm-mm. So mostly kapag nag-schedule tayo ng gabi, yung iba tulog na. Mm-mm. Yung ganun, tulog na. Yung ano pa nga lang, nung summer pa lang, di ba? Na naglalaro lang tayo ng Minecraft. Bigla na lang may nakakatulog habang naglalaro. Ayun, ganun. Shout out kay Tina. Yes. So, feeling ko yung time talaga kasi nga, kinain talaga eh. Kasi nga, first years tayo. And, hindi nga, dahil nga sa nangyari ngayon sa panahon natin, nagkaroon ng different time schedule, different start ng classes. So, yun yung naging talagang major, struggle. Eh. Yun talaga yung flaw natin sa group of friends natin. Yung time. Kasi, imagine nung yung junior high, umaabot lang tayo nung once a year nagkasama-sama lahat. And then yung iba parang patchy lang, nagkakadaan sa road, hi, hello, goodbye. Then next year na naman din magsasama. Or unexpected, parang, I wanna see you guys, let's meet up, parang ganun lang. Tama. Kaso mga natin, mga scheduling natin, parang ang hirap i-synchronize. Pero siya, napansin ko nung nag-senior high tayo, parang doon tayo nag-start, mostly nagkikita tayo. Senior high, ayan. Like, hindi ka to nung junior high, kaya birthday lang ni Nigs, ganyan, or birthday ni ganito, doon lang tayo parang medyo pero nung senior high, after nung grade 10, parang, nung summer, yun, nagkita tayo ng ilang beses, tapos kahit may klase, pag may time, nagkita tayo minsan. So, parang, ayun, siguro dahil nga rin dito sa nangyari, kaya na-halt rin yung mga pagkikita natin lagi. Kasi diba, dami natin plano, tapos hindi natupad. Kasi nga, nangyari sa mundo. Well, hindi natin talaga inaasahan to. Pero, sana lang talaga, yun nga, yung panahon ngayon, matapos na. Yeah. Kasi nga, nakakamiss rin yung yung wala tayo restrictions na, punta tayo dito, punta tayo dyan. Kasi ngayon, talagang hirap eh. Kahit, yung pupunta ka lang sa bahay na isa't isa, parang nag-hesitate ka pa eh. Siyempre, nag-iingat tayong lahat. Diba? So, ganun. Yun nga, ang daming nasayang na plano. Ang daming parang possibility na yung, most especially yung Papampanga sana tayo. And then, Lumindol. Yung sa, Pampanga. Talaga excited ako. Doon na nag-start yun eh. Like, few days before tayo parang nag-cancel. 2 days before nun, nangyari. Talaga pinaalam ko yun. Ako din. Ready na ako nun. Same. Ready na rin ako nun eh. Actually. Ready na ako nun. Nakapack na nga ata gamit ko. Tapos biglang lumindol. Like, yung world, yung time natin, yun talaga yung parang kryptonite mismo. Ikaw, Tina, ano nangyari sa'yo after nung hindi mo pa na-attend ang podcast before? Naging busy. Kasi 'di ba sa akin ACADS and org work. Actually more on org work. Kasi ewan ko lang ganun basta yun yung nangyari sa akin. Sobrang busy and then pandemic so
yung mental health is not stable and stuff. So, ayun, yun yung nangyari sa akin after nun. Speaking of artwork, di ba, share mo naman, di ba, meron kayong sa Umalahokan. Ay, hindi bago pa pala sa Umalahokan, yung sa pod Yung mo. Iskot Iska. Okay, guys, sa mga gusto manood ng free theater dyan, search nyo lang is Umalahokan sa Facebook. Yan. Tapos magre-release din pala, guys, ng movie, ang Umalahokan. Baka gusto nyo Coming soon, panoorin. coming soon. Gusto ko panoorin. Yes, please. Please. Panoorin natin yan. Parang kailan lang, di ba, na parang si Tina nag-ramble about like gusto niya mag-theater sa college. Yeah. Hindi mo siya ngayon. Nakagawa na naka-attend na ng mga production. Ngayon, she's part of it. Grabe. Dahil lang talaga yung sa org eh. Mas nagustuhan yung org kaysa sa Course. niya. Grabe. Org. Major in org. Major in org. Minor in ACADS. Agree. blank course. Minor in Agriculture. agri. Minor in Ikaw, Abs, what about you? What about me? I don't know about me. I don't know about you. Okay. So, sinerch ko when tayo last nag-upload ng podcast. I saw na August pa. So, it's been a long time pala. Talaga. Half a year. Jeez. Girl, what happened? Pero, ayun, I remember, ito yung, I think nag-start na tayo nito sa UST. Diba? Mm. Kasi, Actually, tayo. Diba? second week of UST. That time, parang, na rin ako, kaya ko ba mapagsabay ACADS? Tapos, diba, editing stuff. And then, after nandun, feel ko, adjustment as a freshman. Then, diba? Kasi parang na-notice ko, nung first sem, maluwag. Like, super. Maraming free time, nakakanood pa ako ng Netflix, and stuff. Tapos biglang, nung second sem, girl, I'm losing my sanity. Same. Like, I swear, sabi din ni Aya, ganun din yung second sem nila. So, I feel like hindi lang sa atin yun. Sa kanila rin. As a general, nag-adjust tayo from hindi college to college. And syempre, hindi mo natin in-expect. Plus, online setup. Hindi naman madali yung online setup. Nakakapagod, nakaka-drain, nakaka-empty sa feeling, ganyan. And then, I don't wanna touch this specific field of our life, pero yung mental health din natin talaga. It's going down for real. Of course. Ayun, sa mental health, unstable. And then, yung sa time, super agree ako dun kasi mahirap din talaga yung schedule natin. Like, kahit ako, I tried to save yung mga schedule nyo. Pero, ang hirap pa rin talaga. Chine-check ko yung schedule natin. Hindi talaga siya magtugma. Like, yeah, kasi parang is this sudden the world's plan? activities na kailangan gawin. Parang, Tsaka, then one thing na naisip ko is parang, yung free time ko, tinutulog ko na lang. Or parang, yung free time na wala ka talagang gagawin. Ganun. And then, nagpagsabay pa yung ACADS ko, and then work, and then sa church stuff, ganyan. So, ang dami ko talagang ginagawa. To the point na hindi na ako masyadong, yung sleeping schedule ko medyo na iba. Pero, so far, so good. Okay naman yung sleeping schedule ko. What an achievement for me, guys. Congratulate me. congratulations. Thank you. Ikaw, Aya. Same lang. After nung podcast, nag-start na yung first sem of college. So, major adjustment nga for me and for us. So, yung time nga na, ayun nga, it's the time management for me. Period. Kasi kahit tayo, like, individually, like, hirap tayong mag-time Ang management. poor ng time management natin as a group. Super. Like, We're adjusting pa rin kasi. Oo. And hanggang ngayon naman, like, iilan sa atin, or maybe like, all of us, nagsastruggle pa ng time management ngayon. And then, ayun nga, adjusting sa college life, na nung first sem is parang chill lang. Nung first sem talaga, kala ko, ay, ito na ba yung college? Ito na yun. You're wrong about that. Tapos, then like, after a few months, biglang, oh no! Surprise! She jinxed it. But, like, it's a surprise. Sobra. And then, nung
nung after nung podcast is, ayun, more on ACADS, and then may little academies here and there. Pero all in all, bad time management lang for me. For you and for us. For For everyone. everyone. For everyone. How about you, Nigs? I guess, nung during podcast pa lang kasi nag-start na tayong maging busy. Hindi, nung pagka ilang episodes later na doon na tayo naging start busy. And parang na-transfer yung workload sa akin na mag-edit. And given sa napaka gandang trait ng group natin na time management, parang editing alone is Kinda grabe. hard. Yeah, it's hard. Well, like, it takes, ang sobrang overwhelming na it takes almost like 6 hours or almost a day na nga mismo na kukuha yung gusto mong edit for the That's right. podcast. And hindi mo alam kung ano yung tatanggalin, ano yung i-keep. And doing that weekly. And then, and yung minsan na ako na mismo nagpo-podcast alone, parang okay, naubos na gas ko. Energy. And hindi ko na parang na-push na yung podcast na gawin weekly. Na parang nagkaroon talaga tayo ng malaking hiatus in terms of adjusting to college. Kasi wala talaga tayong ma-expect. We didn't even expect ano yung gagawin natin, ano yung plano, ano yung sunod-sunod na planong for activities. Even myself, like, hindi ko alam na with plates, hindi ko alam ano yung plates. Ano yun? Parang kinukwento pa lang sa mga blockmates ko. Ano? Oh gosh, guys, may plates na. Yung inisip ko, ano yung plates? Ba't parang nakakatakot? Parang natatakot kayo? Parang, ano to? Plato. Ano to? Pinggan. And then later on, yun nga, na-discover and parang, wow, ang grabe ng time consuming na mga ginagawa to. And I completely understand na we took a break talaga in the podcast kasi we didn't know. Hindi pa tayo expert in maintaining the podcast as it is kasi sobrang beginner pa tayo na natuto pa tayo on the spot. And then isasabay pa natin sa college activities, college life and all. Parang ang sobrang, for sure, I know magiging draining sa atin. Editing alone, yung workload na yun. And Agree. if if ever lang kung may nababayad tayong editor, okay na sana. Kaso yun nga, hindi pa naman tayo nagkakaroon ng income to do so. And pero after yung podcast, I guess din, personal struggles, uh, pagiging marupok, What's that? Oh! ano na yun, Okay. learning experience na din yun. Creating new friends, handling new people, knowing and familiarizing mga tendencies ng prof. And parang din, I guess masasabi ko na I am enjoying my course ngayon. Kasi it's something I'd rather be. Abi, bilisan mo na, gusto na kitang makasama sa course ko. And yun, I guess parang nandun pa rin sa process of trying to know and trying to familiarize yung certain skills. And yun nga, unfortunately, this second sem, parang na-feel ko nga yung tamad na gumawa ng projects. Like, nandun na ako, na-drain na mismo from the first sem alone, na-drain na talaga ako. Like, na-remember ko lang dati na ang bilis ko gumawa, tapos ko lang before the deadline, and ngayon, after the deadline ko na napapasa. And I guess kasama din yun sa experience. So, kasama din yun sa, okay, kwento ko na, nag-lack ako for this time. Pero, yeah, I guess, out of all the experiences with people and with college and all, parang, as first sem and
first half ng second sem, parang ang laki na ng impact sa akin as a person. Like, ang bilis lang, pero from Yeah. the people that I have met, I have talked to, ang dami ko natutunan kasi they're so different than the people na I was used to nung high school and elementary. Parang, yun nga, somewhat shell shock sa culture of different and culture and attitude of different people. Parang na-adapt ko rin yung mindset nila, which is a good thing. And ayun, parang yun lang. I guess somewhat of a mental break and getting used to new things. As a whole, um do we see na this podcast still pushing through? One by one tayo answer na to. If it was me, kaya, pero hindi yata magagawa as a weekly basis, somewhat possibly magiging every other week. Pero kung every week, edi maganda. Pero I guess may isip ko rin na mapupush pa rin to. What about you guys? For me naman, weekend naman din talaga. Mm. Ang need lang natin is to make time and to set time. I mean, 'di ba? Actually, nag-set na nga tayo ng time for this weekend. Hindi naman time, pero day, ganyan. Kung when tayo magpo-podcast. And with that, need lang din natin maging responsible enough to parang hindi na kailangan tawagin or stuff. Parang talagang nakaset siya as an appointment like that. Mismo. And then, ayun, for the editing naman, for me, mahilig kasi talaga ako mag-edit. So, hindi, although may times syempre napapagod ako, pero kasi most of the time talaga ginagawa ko siya as a hobby. So, gusto ko talaga mag-edit. So, ayun na. Para malaman niyo rin yung side ko as an editor. Napapagod ako, pero, ayun din, siguro, carry naman yung twice a month. Twice a month, diba? Tama. Kasi every other week. Tama. So, twice a month. Kung gano'n naman, I think kakayanin naman natin yun. Ikaw, Aya. I'm on board sa twice a month. Kasi, starting yan. Starting yan since nag-pause tayo in a while. So, again, adjust tayo. This time, medyo na tayo sa college. So, kailangan mag-adjust with, ayun nga, that time. As we've been saying. And, I guess yung mga topics natin is, I can see na parang, it's not all serious. Kasi, syempre, this is also a way na parang ma-distress tayo. Since tayo and minsan lang tayo mag-call and stuff with all the busy things that we're doing. So, in a way na parang nagiging distress natin to. And I can see na parang this will go on naman in a while. Hopefully. And, I just want to add din na parang I see this podcast as, hindi naman siya escape, but an opportunity to go outside yung mga tasks natin, ganyan. Yun nga, distress, like Aya said, diba? Parang opportunity natin siya to forget about yung mga gagawin natin and to parang unwind lang. Agree. Of course. Kasi parang yun, originally, yung pag-vision ko ng, paggawa natin podcast isn't just all about inspiring other people. Of course, gusto rin na this podcast is something na ma-remember natin as our diary na i-continue natin to years. And hoping na there be something coming out of this one. Kasi ang daming success stories about podcast, no? And then, why don't we take a shot? Diba? Ikaw, Jabas, what do you think na about the podcast? Twice a week. Twice a week ka, girl. Possible naman. Twice yarn. Twice? Ay, twice a week. Sige, ikaw mag-edit. Every other week, sorry. Twice a month. Twice a month. Okay. Ayun. Actually, ano naman siya. Sa akin, feasible siya. Which, hindi kasi nga,
para mapaghandaan natin if ever na kunwari may hindi pwede, so mapaghandaan natin. Actually, ang parang way na rin natin ito ng bonding sa Yes, panahon that's ngayon. wrong. Oo, Actually. tama, Jabel. Like, yung feeling na kahit hindi kayo magkasama, so nakikita kayo, nag-usap kayo. Yun yung sa panahon ngayon is what we need. Kasi nga, lalo na talaga dahil nga hindi ka nakakakita ng tao na kasama mo, kilala mo, parang naano yung mental health mo, social skills mo. Kasi nga, sasabahay ka lang, wala ka namang kinakausap. So, Kausap mo parang, sarili. yeah. So, Aya is exposed. Ay, actually, pwede naman yun eh. Pwede naman siya yun. It's normal to talk to yourself. Yeah. Pwede naman Yeah. yun, of course. It's true. pero yung may makausap kang tao na harap-harapan mo, na kasama mo. Yung Yeah, parang, iba pa rin yung na feel. mapagkukwento mo. Yeah. So, this really will help not just us, but yung ibang tao rin na makikinig. So, I hope na talagang tumagal itong itong podcast natin. And hindi naman natin ito ginagawa lang for fame or something. Parang ito yung bonding natin. Bond in a way na kasama natin din, naririnig din ng other people. So, parang, Yeah. sila rin, may friends din sila. Tayo yung friends nila, diba? Tama. We go deep. What about you, Tin? Ano yung, since this is your first episode, what do you expect? Like, what do you feel? I feel weird kasi syempre first time di ako sanay. So, ang ina-expect ko talaga is mas magiging smooth pa yung flow ng podcast natin. And then, eventually, hopefully, mas, yung mga topics natin parang palalim minsan. Yeah. And eventually, maka-help tayo ng people with using this podcast. Mm. Like, kasi, fan din kasi ako ng mga podcast kasi. So, para sa akin kasi may mga podcast kasi na alam mo yung nakaka-calm. Mm. Yes. Yeah. Ako kasi talaga, like, siguro every week, may napapakinggan akong podcast parati. And then, expect ko sa podcast natin is parang hindi same ng team, but the feeling na hinahatid niya. Yeah. Mm-mm. Like, same, Yes. di ba sabi niyo kanina parang nakaka-calm siya sa atin, parang escape. Yeah. I want our podcast to be an escape to other people. Yes, exactly. Kasi, di ba, minsan, kaya yung ng podcast kasi, di ba, usually pinapakinggan siya habang may ginagawa. So, minsan, napansin ko, pag nakikinig ng podcast habang may ginagawa, parang na-organize yung thoughts mo. Sometimes it motivates while doing work. Ganun. Yun lang yung naisip. That's facts. Kasi parang, in a way, di ba, we always try to make an impact. Like, yung group natin, and yung, ang taas ng goals natin, honestly. Di ba? Yeah. Just relating again yung TikTok, parang tumitingin ako sa comments na, hindi man lang siya yung deep na parang meaning. Pero in a way na napasaya natin yung mass. Just to seeing yung comments alone na you made my day, or yung yung isang comment na nag-away daw sila ng jowa niya and then napatigil yung tulo ng luha niya sa pagkanood niya dito. Those type of parang sharing of their feelings, unlike parang yung impact for myself pa mismo, or especially sa inyo na unintentionally napasaya natin yung iba. And what if parang ginawa na natin like as a consistent basis. Yun nga, originally ito talaga yung vision ko for the podcast was just having our own diary
and inspiring and talking about things na hindi kaya i-speak out ng mga tao, mga teenager. Like, kahit mga simplest of things na hindi kaya i-spit out. Like, why don't we use that platform dito? And just sharing experiences in as something na mag-chill lang. You could just sit back, listen to this, just play this in the background while you're cooking, you're just doing anything. Yun. It's not too special, pero we hope na parang it already has an impact somewhat to each and every one of us din. And as a group and to the audience then of course. So, ayun. That's pretty much all that we can say. I hope you enjoyed the podcast. I hope you enjoyed and reached this part of the podcast din kasi ang sobrang haba din. I hope you enjoyed in each and every reaction we had of our experiences for the past few weeks and months din, of course. And do follow us in our social media. Ano yun, Abs? Our social media accounts are sa YouTube, Superlunary all caps. Sa Instagram, Superlunary_hub. Same din sa Twitter. And then for Facebook naman, you can see our podcast on Inigo Diago's account. And that's pretty much all our accounts. Yeah. And then we'll be posting clips din, of course, sa TikTok page ko. Mga clips lang. So, maybe we'll create a new TikTok account. We'll see. We'll talk about it soon. And so, yeah, that's all. That's pretty much it. So, thank you everyone. Thank you. Thank you so much for everything. Thank you. Thank you for the support. Thank you, everyone, for listening. Yeah. So, yeah, that's all. That's pretty much it. I hope you have a good day, good morning, good evening, good afternoon, and a good night. And I see you guys next time. Bye-bye. Down, yeah. I've been feeling so